O, diba? Palatandaan na sobrang lambot na nung pata kasi ang dumis na nung takip. Ayan. Kanina po pala mga lovely people, dinagdagan po ito ng tubig kasi medyo matigas pa siya. So, adjust nyo lang hanggang sa lumambot na yung karne nyo. Diba? So, ngayon, ready na siya. Kasi diba yung masarap talaga sa humba, yung super lambot. Hello mga lovely people, it's Tiki Man time. So yan po. Tikman natin kung di ba maalat to kasi hindi ko tinikman eh. Ngayon natin malalaman. So, init pa man, no? Kain po. Init pa ang karne. Pero lambot ko na. Para sa akin, sakto lang. Tama. Sarap. Diba? Huwag kayong mag-alala. Kasi kung hindi naman masarap, sasabihin ko yung ano. Kaya, di tayo maglolokohan dito. Isa pa. Of course, yung mga batuta namin. Kaabang.
Tagal ko na rin hindi nakapagluto nito. Kaya, so, paano po mga lovely people? Thank you po sa inyo dyan, sa panonood. And of course, sa mga nagla-like and nag-share. At saka po para sa ating mga new friends, subscribers, at saka followers. Thank you so much po. Paulit-ulit lang naman every content yun. At yun lang din yung, yung panghuli kong sinasabi. And keep safe, God bless, enjoy cooking. At saka kung gaya ng lagi kong sinasabi, kung meron kayong mga tanong, suggestions, at saka mga recommendations or whatsoever, sulat nyo lang po sa comment section. And, ayun po, paano po? Tuloy ko muna tong aking pagkain at hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina Di Peachy, the home of Pacham recipes. Ciao, ciao!